Kusina, igdi lang yan sa 97.5 Bangon OKFM. Bajando la ladera por el camino viene bailando, arrastra la sandalia, la polvareda va levantando, moviendo la cintura y las caderas como ninguna. Tiene la piel morena, sonrisa clara, color de luna. Tiene cosas de blanca, tiene cosas de negra. Tiene cosas de India, bonita mezcla que da esta tierra. Baila morena, baila que tú lo bailas como ninguna. Moviendo las caderas, moviendo la cintura. Baila morena, baila que tú lo bailas como ninguna. Arrastra la sandalia, llévame en tu locura. Baila morena, baila, que tú la bailas como ninguna. Es una niña que va pasando, que va creciendo. La música no para, sigue bailando, se va encendiendo. El sudor de su cuerpo le pone brillo a su piel canela. La blusa colorada, la madrugada y esa morena. Tiene cosas de blanca, tiene cosas de negra. Tiene cosas de India, bonita mezcla que da esta tierra. Baila morena, baila que tú lo bailas como ninguna. Moviendo las caderas, moviendo la cintura. Baila morena, baila que tú lo bailas como ninguna. Arrastra la sandalia, llévame en tu locura. Baila morena, baila, que tú lo bailas como ninguna. Baila morena, baila, que tú lo bailas como ninguna. Moviendo las caderas, moviendo la cintura. Baila morena, baila, que tú lo bailas como ninguna. Arrastra la Aldaw kita ngunyan ni Huwebes, July 15, yaong kita sa alkalde sa Kusina. Ako po si Bert de los Martires. Sa mga oras na ini, gusto kong pabutan ng greetings sa kuyang padangat na pamangkin na haling Manila. Nag-abot kan kasarong aldaw, ano? Ay kasud mang aga. Kasud mang aga. Ang pamangkin kong si Rachel, ini po ang magayon na architect na taga Manila, para bigyan si papa niya. Yan sa kuya mo nang pinapaabutan mo niya ng maray na pagkaaga ang padangat kong pamangkin. Nakaiba-iba mo niyan kan aki kumanadaragat na mag-amiga ang duwa. Ikunagantabay siya. Salamat na lang, Rochelle. Sana makusugan sa imong buhay. Na pamangkin kong nagbiyay paling Manila. Ano? Sa akin pala magbibiyay ngunyan na ano? Na kadakul karga pagkatapos piralan ka mo sa laguan auto. Mahal, ano? Ang biyay, Manila to Naga. Kaya kung nagantabay si Rochelle de los Martires. Anharong ka ni dumas sa likuran kang kung nakaabot na kamo sa kung aram nindoan Manila. Yang bagang Lourdes Hospital sa Santa Mesa.
ay ang likuran kayan, iyon residensya kan sa kuyan Tugang. Pag ako nagpapamanila, duman ako nagdadagos, ang babaan ko sa, palatandaan ko lang, iyan Lourdes Hospital. Ang dakulang kalye kayang garo Sevilla o Sanchez Street ito. Nako dyan ako sa Lourdes Hospital bababa. Pagbaba ko, lakaw na ko kayan duman sa garo Leyte Street. Igwa dyan Leyte Street, malakaw na ko kayan. Pag abot mo sa likuran, masiko na naman, may parke. Itong garo parke ng Batang Maynila. Yaw na duman ang Haruninda. Yan ang pag ako nasa Manila, ako po nagpapasiring sa Santa Mesa. Garo baga urlay-ulay baga ni mga tao Brad ngaya. Pag ikaw nga nagpapamanila, saan kang nga sa Manila? Yung baga yan aram ko may managdantabi sa tuyang yan. Saan ka mo sa Manila? Kahit itong antugang ko pa nag-star sa Manila. Pag ako nagpapamanila, tanagpuno ako magpamanila 1975. Sa Pasay ako. Bako akong Manilinyo. Natatandaan ko ka ito, nagsakay kami kan magurang ko ning train. Pinaka-primero kong pinaglunad ng Pamanila, train yung PNR, Mayon Limited. Mahaling alas 6 ng Banggi, maabot ka duman mga alas 6 minin aga. Ang pinagbabaan, pinaka-primerong terminal na sa kuyan abot, iyo ang Paco, PNR Paco. Pag-abot ni sa Paco, nagsakay na kami ng taxi, pasiring sa Pasay. Takayba namin katuan tiyong kung taga Pasay. Pakasakay ko to ng taxi, ugmahon ako sabi ko, yun ang nahiling ko sa sine. Itong yellow taxi. Pakasakay ko ng taxi, diretso na kami ng Pasay. Dumaan ako nagtinir, kaya kang ako primero makabot sa Manila. Bako man talaga ako sa Manila nagtinir, kundi sa Pasay. Dumang ko na master ang Pasay sa gunaging akong paratinda ng sira sa Libertad. Kang magigwa naman ng harong ang tugang ko sa Santa Mesa. Pirmi naman ko, lipat na ko, bako na ko Manilinyo. Bako na akong taga Pasay, taga Manila na ko. Pirmi na ko nasa Santa Mesa. Na istorya ko lang yan pinagigurumdum ko po ang tugang kong matuang si Ricardo na namimiss ko. Yan. Akin niyang si Richelle yaong digdi, kaya iyo ang sa kuyang pinagsasambit. Ang padangat kong si Richelle de los Martires. Bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte después. Cerca, mirarme en tus ojos y estar junto a ti. Piensa que tal vez mañana estaré muy lejos de aquí. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame mucho, que tengo miedo perderte después.
mirarme en tus ojos y estar junto a ti. Piensa que tal vez mañana estaré muy lejos de aquí. Bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte, perderte después. Ang sa 2 oras, 17 antes magalas 11, ato dyan kan Cabral Bicolandia Supermart, sirmang kan DMSQ, ato manyang kang original na Master Square, CBS Quick Save, CBS Express, CBS Convenience Store, ato man kang Sibros, sirmang kang Estabilo Lending Corporation. Nag-text ato ya si Mio Diaz kang Tinago Naga City. Actually daw, kung maglibot ka sa Naga, makaman mailing na kalyang may pangaran na Tinago. Ang Tinago sa rong barangay na Bakong Kalye. Kaya kada kulyaning lugar dyan sa Tinago yaon dyan ang M. Castro, pakatapos Ilang-Ilang, yaon pa ang Isarog, San Sebastian, Cáceres, Blumentritt, Misericordia, dakula ang barangay na Tinago. Kaya di ko maraman dyan, Mio, kung saan ka dyan sa Tinago, tadakula yan. Ang sabi kaya ni Mio Diaz, Papa Bert, ang paniramingon yan, iyo ang gulping dakop mo niyan sa dagat, bulyos. Pipritoson ko ni tapos gigisaw na may pitsay, managum. Masarap man talaga. Depende na lang yan sa para luto Pero ang sikreto sa pagluluto ng sira, ang pinaka-kuyan talaga dyan, matibay ka man magtimpla, ay bako ka man malinig sa sira, ay may manggiraray ka mugtakan. Yan bagang pag naglinig ka ng sira, dapat malinigon ang nahali mong maray si tulak, itong mga intestine niya, nahali mo, linigan mong maray. Kung minsan igwanin ng raot na si tulak, dahil mo nalinigan, uy, garo lapa ang parong kayan. Maski papigparkaganan mo yung mga pampasiram dyan kung maatiyong si tulak, ay mabata ang pagluto ni sira. Lalong-lalo na kung pigisa-gisa o bagaman na sinabawan. Kaya ako pag naglilinig ng sira, itong nagbubulos ang gripo, piglilinig kong marian tulak kaya na mayong parong. O yan, yan daw bulyos na yan, yun daw bagyan ang sinasabing pag nagdakula, yung ngaya yan ang inapon na barakuda. Ay gwa ka to ng pelikula, black and white pa kayo ito. Hindi kung sisay mga to ang bida. Barakuda ngaya. Mga pelikula ka to sa Alex, Vic, Jade, Albe, ano pa si mga sinang kato, El Rey, Bichara, Emily, ay madalan niya kita, mga akikan to. Maabin niya kita, ang abin, itong nag-write ka ni mga paroy sa uma. Maabin niya kita, kami kan mga aki pa kami. Madyang niya, maarabin niya kita. Taano? Pagkaabintang niya, di makakatipong ka na ng paroy. Ipapatungod mo niya sa panganiban. Tadyan sa panganiban, igwa ka to dyan ng mulino. Hindi sa may pakasiko lang, sa may pasiring sa lerma. Papatungod mo na yan dyan, ay nakakakuha man kami ng pangsini. Nakakunin lang kami kaya na intirong ang parong ng saldang, ralakaw sa ng ralakaw. Pag nakakuha na kami kayan, diretso na kami kayan sa Albi. Kung bakong Albi, Big Cheter, itong mga Tagalog, itong mga Gislapid, Fernando. Natatandaan ko ka may pelikulang Barakuda. Na ang ralaban, kung sa bagay man yung mga pelikula mang kampanahon, garo Corneo na maray, yung bagang kunwari maralaban sa dagat, risa man na susurumo-sumo na ta, malalamuso na, bagong araw kang mga pelikulang foreigner, nakakagibong hula mo, nagpaparanaan sa irarom kang dagat. Yan nga, si Barakuda nga yan. Ngunyan, di naging sikat ang Barakuda, ang Barakuda pala, sarong klaseng sira na maisugon. Dugay na nga ang pating. Tang Barakuda nga yan, pagdakula yan, yan nga baruto, kinakagat nga yan, baak nga yan baruto. Tang ngipon nga yan, huna mo da mga, ay gawin mo nga mga patok. Daw nga yan ang pating. Pag ang tao nga kinagat nga yan, putol-tulos nga hawak.
yung ngayon ang barakuda, gurang na bulyos. O, pag bulyos, masira mong pritoson, gisawon mo sa tawyo na may pitsay. O, yun ang natatandaan ko kang barakuda. Pagkatapos sabi digdi, ay paabutang kumanda pala nin belated takasulman ni nag-birthday, kaya lang kang mag-text patapos na si programa ko. Belated happy birthday na lang ki Althea Regidor Lopez. Apo niyo ni Pinky sa kagitong amigo kong dipuntong Bernard Regidor na nagadan po duman sa Canada. Panahon na ganing pandemic. Ang harunin dayaw sa Arana ay nagbirti si padangato niyang apo na kay to, pigiling-hiling ko, sadit-sadit pa lang yan. Ay ngunyan, 19 years old na, daraga na. Kaya si belated happy birthday sa imo Althea Regidor Lopez. Haliki Lola Pinky, ay narumduman ko pati si lolo mo, si Bernard Regidor. Every day my papa would work to try to make ends meet, to see that we would eat, keep those shoes upon my feet. Every night my papa would take me, tuck me in my bed, kiss me on my head after all my prayers were said. There were years of sadness and of tears. Through it all, together, we were strong. We were strong. The times were rough, but Papa, he was tough. And Mama, she stood beside him all along. Growing up with them was easy, time just flew on by. The years began to fly, they aged, but so did I. I could tell Mama wasn't well, and Papa knew, and deep down, so did she, so did she. When she died, Papa broke down and he cried, and all they could say was, God, why her? Take me. Every day he sat there sleeping in his rocking chair. He never went upstairs, 'cause she wasn't there. Then one day my papa said, son, I'm proud of how you've grown. He said, go make it on your own, and don't worry, I'm okay alone. He said, there are things you must do, places you must see. His eyes were sad as he said goodbye to me. Every time I kiss my children, Papa's words ring true. He said, your children, they live through you, and they grow
No New Year's Day to celebrate. No chocolate covered candy hearts to give away. No first of spring, no song to sing. In fact, here's just another ordinary day. No April rain, no flowers bloom, no wedding Saturday within the month of June. But what it is something true, made up of these three words that I must say to you. I just called to say I love you. I just called to say how much I care. I just called to say I love you, and I mean it from the bottom of my heart. No summer's high, no warm July, no harvest moon to light one tender August night. No autumn breeze, no falling leaves, not even time for birds to fly to southern skies. No Libra sun, no Halloween, no giving thanks to all the Christmas joy you bring. But what it is, so oh so new, to fill your heart like no three words could ever do. I just called to say I love you. I just called to say how much I care. I do. I just called to say I love you, and I mean it from the bottom of my heart. I just called to say I love you. I just called to say how much I care. I do. I just called to say I love you, and I mean it from the bottom of my heart. Of my heart. Of my Nagantabay pala ang amiga kong si Raquel Uranga dyan sa Kalye 13, kaya Kiburacan, Bagong Bayan Sur. Actually, sa neighbor lang yung Barangay Santa Cruz. Kaya kumusta na lang sa imo dyan, Raquel Uranga, sa Kalye 13. May sinabi siyang, ako daw nga, Bert, kung minsan habo kong magiling ng Facebook. Pagkatapos, aram manindo kung garo igwa man yung nakakaparehot, ako nakakawig kay niyo. Minsan di ko nagiling ng Facebook. Dahil basta ka na lang dyan makakailing ka mga amigo mo, amiga mo nagpapaararam na sa kinaban. Ito, huwag kang makukubanan ka. May kandila, may kung ano dyan. Wala ka ng sakit, no more pain. Be with the Lord, kung ano-ano.
amigo mo, basta ka na lang makukubanan sa Facebook. Kaya kung minsan nabuo na akong maghihiling, sabi man nga ni Raquel, ako ngayon minsan, tara kukubanan niya ako. Grabe ang Facebook, grabing mari ang news niya. Ay narurumduman ko man pati, pag-araw kaning rulutuan, yan bagang garo inagyan mang kang kadaklan na dahil sa nasasaradit na si Bubog, yan talima agong inaapo, ditong garo ba kung managay itong saradito. Ang prinitos kang kami nasa elementary, ang prinitos kayan, pinakamasiram na kakanon sa kinaban. Dahil, aram mo ba sa mga aki, ang pritos masiramon. Nya ko anong panira, pritos ngayang saradit na si Bubog, binakal niya sa sintro itong garo atado. Dahil pakatupig kilo yan, atado lang. Ay niya ko masiramon ang panira ta. Pagpuli ko at yan mang udto, hali sa ki Mrs. Ako yan, Villegas, maestra ko grade 3. Ganado ako kayan tasunoon ko yan Ayun nga, dumigdi ka na nga. Pag makarakana kami kayan, ay ang kagdaog sa mo, ang tugang ming matua, at siyempre matua, iyan pritos na, itinatambo niya sa maluto, ay nailing ko, niya ko, si ibang pritos, bigtambunan ni Manoy sa maluto, di kakalkalo na yan, ay di nga paradaya, takulang ang panirata. Ang problema ka magturugang, pagkatapos magkarkan, papalagatakong ka duman sa balkon, ikang nga nagsumbong ka, yan tugang kumatua, papalagatakong na ko kayan, ibi man ko ta daog ako ta mas makusog. Kaya, di ako makataram Ang masabi ko lang, namimiss ko siya. Ayan lang. Namimiss ko siya. Pero kan sarong aldaw, kasarong banggi, binisita ko siya sa kwarto niya. Nagsasakit siya ning hangos. Sabi ko, Manoy, di ka magtaram, ako lang mataram ning maugma. Di ako mataram ning papot, tanganin di ka magtaram, tamantang nagtataram ka, naghihingal ka, and haros di ka na makangos. Soon, dadarong ka na sa ospital. Pero nagpirit siya magtaram, aram po hindi ko anong tinaram niya. Ang tinaram niya tungkol sa taong parati niyang piggigibong kasuban sa urulay ng mga lalaki. Ang tungkol sa misis. Ang kadaklan sa lalaki panagiristoryahan, ang ginigibong garo kaugman, ang agum, nga si misis niya. Way niya, arong niya kani, garo kasubahan. Pero araw mo sinabi niya, kang ako ngayanoy ikinakasal sa Manila. Taduman niya kinasal, taan agum niya, taga Manila. Hinapot ko ngayang Diyos. Ano po nababagay sa ko ang babaeng ini? Nagduda kaya nga ako kato, nagduda. Pero araw mo nga ngunyang ko na-realize, sabi niya, kan sarong banggilang, ngunyang ko nga na-realize, ang agum ko nga garo kapin 3-in-1, marayon na agum, maasikaso, yan lang. Yako di ka na magparataram, di ka nagsasakit. Kaya kitang mga lalaki, mahaluntaan sa tuyang misis. What we've been told by the Lord above, we'll find a new home, find a new land. If there's any problem, I'll lend you a hand. I may not be rich, but promise me, darling, you'll be a good wife. I'll make you a garden of beautiful flowers, which I will attend to for hours and hours. I'll give you my life all the years through. Just be a good wife is all I ask you. Let's live
sakit ng ulo, sakit ng katawan, i-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Diosdado Alvarez, taga Peña, Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong biopatch Forest Up sa talampakan, nakaturog na ako asin mabiopatch Forest Up presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mag-biopatch Forest Up na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Kalidad na car tires at car batteries ng iyong sasakyan. Aba, solve na ang iyong problema. Sagot ka ng Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, garantisado ang serbisyo sa presyong abot kaya. Mapapawaw kang talaga. Kaya tara na, subukan na ang Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading. Sa serbisyo at presyong panalo ka. Redelgon Tire Trading, managed by Paulo Gonzaga, with following satellite branches: 1 RPJ Tires and Auto Supply, Vincent's Avenue, Log On Diet, Camarines Norte, JFTP Tire Supply, Barangay Binatayan, Diversion Road, Taragalbay, and John Ray Tire Supply, Diversion Road, Triangulo, Naga City, owned by Renato Gonzaga. Madi, saan naman paklasyon ng mga aki mo? Sa UNC pa di, hulita ang UNC minaopreser nin balansing edukasyon, napapanaw na academic programs asin supportive learning environment. Igwasindang programa na success coaching na iyuan masuporta sa mga estudyante na makatapos asin makahanap tulos ng trabaho. Yung ano Madi, sa panahon mo niyan, kaipuhan ng GAD ang maray na kalidad ng edukasyon para masiguro na makakatapos ng pag-adal ang mga aki para sa maray na futuro. Tama ka dyan pa di, ang UNC saro sa mga nangingenot asin dakulang institusyon sa Kabikulan. Napurbaran na ang track record na may marhay na kalidad asin halangkaw na oportunidad sa pag-impleyo. Bako lang sa satuyang lugar, kundi pati man sa ibang nasyon. Sa UNC, ang mga aki magiging life ready, work ready, asin future ready. Ayos pala sa UNC Madi. Sige, tama si kaso na ako. Iibahan ko ang sakong aki na mag-enroll sa UNC. Salamat Madi! Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina.
I told you once before goodbye, but I came back again. I love you so, I'm the one who wants you. Yes, I'm the one who wants you. Oh, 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 you could find better things to do than to break my heart again. This time I will try to show that I'm not trying to pretend. I thought that you would realize that if I ran away from you, that you would want me to. But I got a big surprise. Oh, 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 you could find better things to do than to break my heart again. This time I will try to show that I'm not trying to pretend. To leave you, you know I hate to leave you. Oh, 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 you. If you break my heart, I'll go, but I'll be back again. Ang sa tuyang oras ngunyan na 16 minutos, makagi po ang pakisaramang kang pinto ko yan. Sa nag-aaniningal ay, pag nakabukas kang pinto, nag-aaniningal. Pigiling ko ang oras na pala 16, makagi ang alas 11, siguro maliwanago na maray sa luwas, masula. Dahil sa liwanag kan init, ang nahiling ko pati inibagang Villa Caceres, na building. Yan pinaka main building kang Villa Caceres. Ang color niya yellow na medyo may pagka-orange na naghalo. Ay kuya na mari sa mata, malanit sa mata. Tapag nainitan na kan saldang, ay ang araw kaya na color na yan mga yellow na may pagka-orange na mga tangerine na yan, pula. Yung malanit-lanit sa mata. Ay sa kataining announces booth mi, nakaatubang na mari sa Villa Caceres. Aram mo, sa katatanaw ko lang kang Villa Caceres, saka ko nahihiling kung nag-aangat na po ang ekonomiya. Kapag nagdadakol lang ang nakaparadang kotse sa tubangan niya, ang Villa Caceres makukuman yan ay kay Boss Robert Oviedo yan. Pero ako nakakamatinig kaugmahan, kapag gulpi ng nagpaparadang mga lunadan, nagarubaga gulpi ng mga kliyente na ang gustong sabihin, nagraray ng economy. O kaya maski bakumon sa diring negosyo. Bakumon negosyo yan, ta nagraray ang economy, pero maugma sa tuya, ta affected kita kayan. Ayan, pero pag mayo nakaparadang mga auto, garo niya ako mayong bintahay. Kan magkaulay kami ni Mr. Robert Oviedo, siguro mga 2 months ago, ta nagkaragang kami dyan ng pansit, saka ay nag-alo kaya si Sir Ervin Borja ning mag-snack kami dyan. Nagpaluto siya ng pansit gisado, masiram. Pakatapos, ara mo naman baga kita, pag nagkakakaning pansit gisado, ang maray na partner kayan, toasted bread. Ay, pansit gisado niya para sa apat. Pakatapos mag-toast kang yan ng bread. Ay, nagkakakana kami, nag-join sa muya si owner, si Robert Oviedo. Napag-ulayan mi ang, siyempre ang bagsak na negosyo. Dahil kang niya matubod, bulan-bulan yan, expenses ko nga, milyon. Pero wala akong magagawa. Pandemic talaga ngayon yan. Alangan man nga paraliong ko ang mga trabador ko. Padangat ko nga sinda. Kaya haros pa sana magluha. Although siya kaya nagtutubod na makakabangon. Mawawaraan pandemya, makakabangon ang ekonomiya. Kaya sa ngunyan nga, tios mo na nga. Aram mo kaya ning pandemya, inot na binabagsakan niya ang tourism. Yan mga may hotel, restaurant, ang transport, yan. Pero itong mga may grocery, yung mga may tinda ng mga grocery, ay mayo yan.
lalong ganado yan, yan kaya basic ang mga paninda. Kaya baga kay itong panahon ng lockdown sa Luzon, Manila, Naga, nag-lockdown, ang masulungon ng mga grocery stores na yan, piri lang dyan ang mga tao. Yan ang daing gayo na afektaran kan pandemya. Ay sa kuya man pabutan ng magmang pagantabay si Arlene Arlante. Good morning na lang Arlene, sa kuyang classmate. Si dating Kapitana Mayet Abukar. Good morning, listener ninyo po dito sa Tabaco City. Paki-play ng Here Today and Gone Tomorrow. Haliki Aron. Aron mo daw may experience ko dyan sa Tabaco City. Kay itong ako di bakasyon ako kato sa radyo. Mayo ako katong pinagtatrabaho na radyo. Nagi akong coordinator, garo inapo na event coordinator ning sarong likor, ning sarong arak. Nagkaigwa kami ning pa-basketball, garo shooting. Itong pag nakapashoot ka ning harayo, may premyo. Ning mga garo ginibo mi dumas sa tamayo ka to ning tultul na garo park ang Tabaco. Ginibo mi sa Coliseum kang partido kan Tabaco National High School. Medyo harayo sa sentro. Dumang kami nagpabara basketball na ang makashoot may premyo kay Banang Kuya si Hill de la Cruz. Ngunyan, di ka nagko-coordinate pa lang ko, balik-balik ako sa Tabaco City. Nagduduman ako, pirmi kong tuyo, ang Tabaco National High School. Ang biyay ko kayan, minababa ako ng van dumas sa parke, sa may tungod kang City Hall, kang Tabaco. Matry mobile ako yan sa Panal, igwaning Panal dyan. And lalakaw na ko pasiring sa Tabaco National High School. Pirang aldo yan, balik-balik ako. Kaya ito ng sarong beses, nangurod to kami sa sarong karihan, naharan ni dyan, kay banan mi itong empleyado kang Tabaco, si Seth Butalon. Yan dyan ang masirong yung restaurant, karihan. Pero magbalyo lang yung tinampo, di nagkakang kami duman. Pagkatapos, pigpaparailing ko, iniya akong kalyeng ini, pasain man ining highway, panaga nga yan. Gusto mo niya akong sabiyon? Sa piransiman akong pagdigdi sa Tabaco, digdi ako nag-aagi. Iyo nga ya. Tanong nga ya. Na ako nagduduman pa ko sa sentro ng Tabaco, masakay pa ko ng tricycle, malakaw pa ng pirang kuyan, makabot lang ko digdi. Samantalang, ang pigduduman ng kupalan, mga 50 meters lang ang lakawon, duma sa pigkakakanan mi, na pigaagi ang kupalan haling naga. Nagpaparduman pa ko sa rayo para makabot lang sa Tabaco National High School. Ito palan, inaagihan ko. Dahil ko kayo natatandaan, inaagihan ko na palan ang Tabaco National High School. Maduman pa ko sa inutan, tamasakay, pabalik para magduman sa iya. Yan ang experience ko kato sa Tabaco na palibasa na ninibago ako sa lugar. Yan bagang pipaparagian mo na palan si harong na dudumanan mo, ay dumang ka pa sa inutan mapara, tamasakay ka pa ng lunadam, pasiring duman sa harong na ito, samantalang, ipaparagian mo palan. Yan ang istorya ko sa Tabaco National High School na ang sabi duman, kan nagkakaurulay kami, day kang niya matubod, kamungya sa Camarines Sur, ang pigmamalaki nga nindong dakulaon na eskwelahan, iyon sa kuyang alma mater ining Camarines Sur National High School. Sa record niya kang DepEd, sabi ko nga pinakadakulang eskwela ng public, iyo ining Tabaco National High School, ikadua lang nga ang Camarines Sur National High School. Biro mo yan, dakulaon pala niyan. Kaya kumusta na lang kamo dyan sa Tabaco. Siriman sa Shara Store nagantabay, ngunyan, papabert pakibati man si Nicole Bumbita na akin ni Eden Bumbita na permise mong nagdadangog halik ki Chito Matrio kang Pinit o Campo Camarines Sur. Ay si Rodio Aspe nagantabay pakigrit man Papa Bert an sa muyang ina na happy birthday, 85 na siya, si Mrs. Flor Rodrigo Aspe kan na Montserrat Magaraw aliyang ki Rodio Aspe. Si Fred, sabi ni Fred Caballero kang Razorback, nalingon mo Papa Bert sa sinian na Elba sa Dinaga. Day, iyang kayang Elba, dating Albe, garo dating Albe, ginibong Elba. Kadako lang ko dyan na bistadong mga gurang na bading na sigang karawit-kawit kan na kamot, nagdadalang kang hamog sa magdamag,
ang titulo garo man lang ang bida kay to kundi ako napapasala si Raul Aragon ay saka si Ana Maria Gutierrez saka si Toby Alihar. Sabi ni kuya ni Fred Caballero, mantang nagdadalan dahil siya sa Ilba, may nagpaparkawing-kawing sa may paa niya. Bading palan. Nangyari naman sa kuya yan. Nagdadalan ako ng sini, may nagtahid sa kuyang gurang. Namati ko luma sa may kaang ko, may nagiro. Pag iro ako sa kamot niya. Nakadudulag ako, dakulas ako sa kagurang. Takong nagkataon kapareho ko lang, nabus nga lang ko na to. Pakailing ko dakula sa kuya, hali ako ay. Dahil ko niyo kaya sa job. Ay takong medyo kapareho ko lang. Ay niya kung mabubus nga lang ko niya kung ningamag na iniyo. Dulag ako maski bakla takadakula, ay medyo akang laban dyan. When love is far away, every day seems longer. And as I write to you today, my love grows stronger. I'm gonna let you know what I've been thinking, and hope that you will come to me and you'll be willing. I'm gonna send my love today, right to you, and say those three little words, I love you. I'm gonna send one tender kiss to your tender lips with three little words, I love you. When love is far away, every day seems longer. And as I write to you today, my love grows stronger. I'm gonna let you know what I've been thinking, and hope that you will come to me and you'll be willing. I'm gonna send my love today, right to you, and say those three little words, I love you. I'm gonna send one tender kiss to your tender lips with three little words, I love you. Those three little words, I love you. I came to you in dark despair. I needed someone who would care. You held me close against your heart. I felt a warmth right from the start. Then one day he took you away. Why did it happen? Who can say? Now all that there is left for me is just a precious memory. That's life. You take the joy, you take the sorrow. That's life. You're here today and gone tomorrow. My life has crumbled since you're gone, but somehow I must carry on. The pain I feel I
I can't describe. I can't forget you, though I try. Each night I say a little prayer, that when he takes me, you'll be there. Together once again we'll be. I'll live again my memory. That's life. That's life. You take the joy, you take the sorrow. That's life. That's life. You're here today and gone tomorrow. That's life. That's life. You take the joy, you take the sorrow. That's life. That's life. You're here today and gone tomorrow. Lady, you're in love today, but what about your broken heart tomorrow? Why waste all your loveliness on someone if he really doesn't care? Let me take you in my arms and let me love you tenderly, and you'll see all the joys of life you never found before, you'll find with me. Lady, take my love today and let me give you a happiness forever. Every day you wait, a little love we could be sharing slips away. Why find out too late that what you thought was love was just a brief fantasy? I'm in love with you, so lovely lady. Won't you fall in love with me? Why find out too late that what you thought was love was just a brief fantasy? I'm in love with you, so lovely lady. Won't you fall in love with me? You wander around on your own little cloud when you don't see the why or the wherefore. You walk out on me when we both disagree, 'cause to reason is not what you care for. I've heard it all a million times before. Take off your coat, my love, and close the door. Don't sleep in the subway, darling. Don't stand in the pouring rain. Don't sleep in the subway, darling. The night is long.
you're beside me again. You try to be smart, then you take it to heart, 'cause it hurts when your ego is deflated. Ooh, you don't realize that it's all compromise, and the problems are so overrated. Goodbye means nothing when it's all for show. So why pretend you've somewhere else to go? Don't sleep in the subway, darling. Don't stand in the pouring rain. Don't sleep in the subway, darling. The night is long. Forget your foolish pride. Nothing's wrong. Now you're beside me again. Don't sleep in the subway, darling. Don't stand in the pouring rain. Don't sleep in the subway, darling. The night is long. Forget your foolish pride. Nothing's wrong. Now you're beside me again. Don't sleep in the subway, darling. Don't stand in the pouring I was feeling so alone today, watching lovers as they passed my way. I could almost feel the love in the air, and I thought, is it there for me? Then a friendly little butterfly flew around me till he caught my eye. He was careful so that no one could hear, as he whispered in my ear, go chase a moonbeam across a meadow and wrap a rainbow around your heart. Then find a bluebird to sing a love song, and Mother Nature will do her part. So I listened to the butterfly, and when I gave his advice a try, why, it wasn't very long till I found there was love all around for me. Now if you are all alone someday, watching happy lovers pass your way, just remember what he told me to do, and the same thing applies to you. Go chase a moonbeam across a meadow and wrap a rainbow around your heart. Then find a bluebird to sing a love song, and Mother Nature will do her part. And Mother Nature will do her The candles flicker in the fading light. I sit alone and watch that lonely night. I see you everywhere, and I try desperately to hide. Another time, another place, I see that old familiar face, and I try hard to catch your eye.
Another night, another day, I'll see you standing in my way. I'll stop and say hello, my friend. Another place, another time, you tell me you've been doing fine and walk away from me once more. I try to run away from sad regrets. The bitter wine won't help me to forget that I locked up my heart and threw away the precious key. Another time, another place, I see that old familiar face, and I try hard to catch your eye. Another road, another mile, I see that old familiar smile, but you'll be with somebody new. Another night, another day, I'll see you standing in my way. I'll stop and say hello, my friend. Another place, another time, you tell me you've been doing fine and walk away from me once Imagine me and you, I do. I think about you day and night. It's only right to think about the girl you love and hold her tight. So happy together. If I should call you up, invest a dime, and you say you belong to me, lose my mind. Imagine how the world could be so very fine, so happy together. No matter how they toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me, so happy together. I can't see me loving nobody but you for all my life. When you're with me, baby, the skies will be blue for all my life. Me and you, and you and me, no matter how they toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me, so happy together. How they toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me, so happy together. And how is the weather? So happy together. We're happy together. So happy together. Okay ka. Okay FM. Gusto ko, okay ka.
dibdib. Tapos hindi po ako makatulog po ng maayos. At saka po, yung bananakit po na aking balatang, halos hindi po ako makatayo, makaupo. Siguro po, kulang-kulang po 1 year po, ang naranasan pong bananakit. Ay tagang pagtigod sa gasolix agad po ng West Coast. 4 na po lang po, naranasan po agad po yun. Tagang gumagalit po ang aking mga naramdaman. Baka nagsasabi yung mga tagapakinig natin, mga bayaran niya na mga tumatawag, binabayaran daw po kayo. Ay, hindi po sir. Kahit po sir ako ay makakapagpatuloy po na ang risk ko po doon ay nakakapagpatuloy po ng mga karamdaman. Para sa tunay na kagalingan, mag-Rice Coffee Mix na. Uminom ka rin lang ng ordinaryong synthetic na kape, dito ka na sa tunay na herbal at magaling. Rice Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling. Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Madi, saan naman paklasin ng mga aki mo? Sa UNC Padi, hulita ang UNC minaopreser nin balansing edukasyon na papanaw na academic programs as in supportive learning environment. Igwasindang programa na success coaching na iyon masuporta sa mga estudyante na makatapos as in makahanap tulos ng trabaho. Iyon Madi, sa panahon ngunyan, kaipuhan ng gad ang maray na kalidad ng edukasyon para masiguro na makakatapos ng pag-adal ang mga aki para sa maray na futuro. Tama ka dyan, Padi. Ang UNC saro sa mga nangingenot asin dakulang institusyon sa Kabikulan na purbaran na ang track record na may marhay na kalidad asin halangkaw na oportunidad sa pag-empleyo. Bako lang sa satuyang lugar, kundi pati man sa ibang nasyon. Sa UNC, ang mga aki magiging life ready, work ready, asin future ready. Ayos pala sa UNC, Madi. Sige, tama si kaso na ako. Iibahan ko ang sakong aki na mag-enroll sa UNC. Salamat, Madi! Babareta, wais at mura, serve Babareta. Ang wais choice, wais sa linis, wais sa presyo, wais bango ang laban mo. Serve Bareta, mami ang kapartner mo, laban sa mundong ito. Labadami, labadan na yan with Surf Bar Blossom Fresh. Nakakaputi, mabula at mabango sa wais na presyo. Babareta, serve Babareta, ang wais choice. Lemex na! Kawawang batay, lumo, hinika para doon ang salbay plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kompleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Catherine here! Umaapela ako sa inyo to wash your hands with Lifebuoy or any soap for at least 20 seconds. Mag-mask at mag-social distancing ng at least 1 meter. Ang proteksyon ng bawat isa ay nasa kamay natin. Lifebuoy, naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy now in the Philippines.
Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Isis kayo po, hindi po sa Marilaw, sa Libana. Kukuha po na nagtatasa rin po ang ang dugo ko, high blood po ako. Masakit ang bato ko, saka dahihelo po ako. Itong rayuma ko, ang tuhod ko, sumasakit po, saka itong balakang ko. Pero alam mo po, Sir James, ngayon nakainom na ako, nawala na po yung nararamdaman kong sakit ng balakang ko po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Sabay sa pagbabago kan panahon, pinagkakatiwalaan sa pagpapaabot kan mga bareta asin impormasyon, totoong balansyado, mga komentaryong susog sa tamang rason, tugtugan na swak sa kada henerasyon, kumpletos ricados, mayo ka ng hahanapon, broadcasting, live from PBN Center, ini ang OKFM, Naga. Member KBP. 12 minutos antes magalas 12. Ali sa News Center ng PBN TV5 asin OKFM Naga. Barata alas 12. Ang sendong para barita. Bert de los Martires. Barata alas 12. Sa headlines, Kamara Bareta. Aldaw kitang unyanin na Webes, July 15, ang mga headlines sa sa karambot ng Rice Coffee 14-in-1+1. Mga negosyante sa Rinconada, day pabor na day palaugon ang mga Bombay na nagpapautang. Barata alas 12. Unyon ni mga tanod sa syudad ni Naga na ugma sa maarabot sa indang bisikleta. Barata alas 12. Wanted na kriminal sa Bula, nadakop duman sa Masbate. Barata alas 12. Paglaban sa malnutrisyon, pinaagi sa cooking contest sa Banwaan nin Kabusaw. Barata alas 12. 8 dakulang kadagatan sa Pilipinas ang may makamandag na shellfish sa ngunya na panahon. Barata alas 12. Presidente kan Brazil pinagdalagan sa ospital tadeng untok ang pagsinok. Barata alas 12. NBA Finals tabla na. Guminana sa 4th game ang Milwaukee Bucks kontra sa Phoenix Suns. Barata alas 12. Yan ang mga headlines sa sa kanambot ng Rice Coffee 14-in-1+1. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise,